welcome back to my channel or welcome to my channel if you are new. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba kayo makakapag-cancel ng inyong order sa Shopee. And this content or tutorial is requested by Blacktan. So kung handa nyo nang malaman, just keep on watching. So ayun guys, punta lang po tayo sa ating Shopee app. Click or select lang po natin. Then ayan, wait lang po natin guys na mag-load. And kapag okay na guys, may makikita kayong parang tao-tao dito sa lower right side na may nakalagay na me. So pindutin lang po natin guys. Ayan. Then, dadalhin tayo dito. And of course guys, may nakalagay dyan na to pay, to ship, to receive. So, yung pipindutin po natin guys is to pay kasi nandoon yung in-order natin. Okay? So, click or select lang po natin ng to pay. Ayan. Then, makikita nyo na guys yung in-order ninyo. So, the Maria Tap Changge, for example. So, ayan guys, pindutin nyo lang po yung picture ng in-order ninyo. Then, ayan. Click or select lang po natin guys. Ayan, wait lang. So, ayan. Then, kapag nandito na kayo guys, i-scroll down nyo lang po. Ayan, hanggang sa pinakadulo. Ayan. So, as you can see here guys, merong nakalagay na contact seller. And dito guys sa contact seller, you can precisely contact the seller. Pwede kayo guys mag-personal message or direct message for your questions or queries. Okay? But then guys, our tutorial this day is more on about canceling order. So, yun po ang ituturo ko sa inyo. So, ayan siya guys. Pindutin lang po natin ang cancel order sa baba ng contact seller. As you can see here guys, there's a lot of choices that you can choose while you are canceling your orders. Pero kung ayaw nyo na guys ng ka-etchusan pa at ipaalam kung ano yung reason nyo, pindutin nyo na lang guys yung others dyan sa baba, diba? So, napakadali lang. So, pindutin natin guys yung others. And click lang din po natin guys yung confirm. Ayan. And ayan, dadalhin tayo dito. So, canceled. Nasa canceled na siya guys. Ayan, canceled na po yung nakalagay sa inyong orders. So guys, for example, matatanong ninyo, paano po kung to ship na yung order ko? Of course, all you have to do guys is i-click nyo lang yung to ship. And then guys, syempre lalabas yung picture ng items ninyo. I-click nyo lang yung items, then scroll down, then hanggang makita ninyo ang cancel orders. Same lang po guys yung process na ginawa natin kanina doon sa to pay na items natin. This video ends guys, meron din po tayong tutorial kung paano nga ba ninyo ma-track ang inyong order sa Shopee at kung ano nga bang status nito. So, i-check nyo na lang po sa aking playlist. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. And of course, meron din po tayong tutorial kung paano nga ba ninyo madidelete ang inyong mga items na nasa Shopee cart na hindi pa naman kayo sure na bibilhin. So, alisin nyo na muna guys yung mga tentasyon sa buhay nyo. So, yung mga importante lang guys yung iwan nyo. Meron din po tayo guys dyan ng tutorial kung paano nga ba kayo guys makakakuha ng up to 55 pesos discount sa inyong Shopee voucher. And of course, meron din po tayo dyan ng tutorial. Paano nga ba kayo makakapag-order ng madamihan sa isang shop na isahan lang guys ang shipping fee. And of course guys, marireceive nyo ang items na isahang lalagyan na lang siya. And i-check nyo na lang guys ang mga videos sa aking mga playlist. So sana guys ay meron po kayong natutunan. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga post ko. And your comments would be appreciated. See you in my next tutorial!